Pancit Bato sa kasahog. Kain na tayo! Pancit Bato! Welcome to LuvLiNes. Pancit Bato sa kasahog. Yung camera lang lumabo. Gabulay na. Naririnig ang tunog ng electric fan. Kaya papatayin ko na lang yung music sound. Naririn yung cubes. Basta ba? Ano to? Chicken cubes. Chicken cubes. Lawin ang cubes. Wala na sa ako. Wala. Chicken cubes. Tapos dagdagan ko ng ano. Lagyan ko pa ng paminta. Asa yung paminta? Ano, wala na yan. Makikita ba yung powder yan? Gusto nyo lagyan ko ng powder ng dried chili? Dried pepper. Powder? Oo. Aray ko. Mag-go lang yan eh. Kain na tayo! Pancit Bato! Ito yung Pancit Bato. Naninuto. The Pancit Bato. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes.